Hot Salad Records. Sino ba yung si Tubad pag nag-rap ay umuugong? Nagpumilit sumabay, nagmumukhang hindi marunong. Yun yung dating taga-esi na maangas at mayabang. Kalaban pinilayan, pinalakad ng pagapang. Sino dito ang matapang? Tumayo na ang hangal. Pagsisisihan mong lumaban at di muna nagdasal. Baka di ka tumagal, ang hininga mo'y malagot. Para di kita patulan, umasta ka ng takot. Kasi sa bakal ay balot, bawat ibabalang bara. Kamay wag itaas, shit, ibabalang para. Tuluyan na kita, gago bawal ang sumuko. Baril ko ay bibig, sapat na to para gumuho. Ang dibdib ng mga gagong tampalasan ay kiba. Patay ka na si Tubad ko, ngayong depensa mo'y sira. Bakit ka namumutla? Biro lang aking sinabi. Dinamdam mo ba bugo kay inatake? Tangina, maangas ka? Yeah! Tumataas, lumalakas aking kapangyarihan. Teka, wag mong galitin, hoy, iba ako sa pian. Lahat ay magtapihan, may dulot itong sakit. Lirikal na kumakatay sa demonyong may bae. Pagkulay ko ay nagpalit, pagpapanggap na satanas. Katumbas ko'y dosenang diablo na pilit lumalabas. Kumakatas sa utak ko, sa kwaderno gumagana. Pagbuka nitong bibig, lumulusob, lumalapa. Kumakawala ang maitim na pag-ataking malawakan. Lumalagas ng kaaway pag ang mic ay nahawakan. Ibang level ang pagpaslang para sa supot na tunay. Bubugutan ko ng angas, tas isusuot sa hukay. Sa peking buntot magsungay, pagkapaling malagim. Ang ilang titik mas marami sa lagaring matalim. Walang ataking palihim, mga demonyo kinaboy. Yung sinasabi mong impyerno, teritoryo ko na yun. Taksigin sugod, lumangoy ka sa dugo. Bagong titig ng demonyong bumabasag ng bungo. Walang buwang ang awa sa balagtasan ng may sungay. Walang yaang gusto mo, mababawian ka ng buhay. Sige sugod, lumangoy ka sa dugo. Bagong titig ng demonyong bumabasag ng bungo. Walang buwang ang awa sa balagtasan ng may sungay. Walang yaang gusto mo, mababawian ka ng buhay. Pasabugin na to, ang sindak palaganapin. Tatanim ko ang takot, paloloob sa iyong damdamin. Bawat inihaing pain, merong matinding hangarin. Yun ay di ka napalarin, paghinga mo ay harangin. Ang respetong napasakin, gago di ko yan kailangan. Sa impyerno dadalhin ang bawat ulo ng kalaban. Ang mikropono na tangan dapat magliyab sa nguso. Hindi to balagtasan ng walang bayag sa puso. Gusto mong mamatay, halika sa'kin ay lumapit. Maligaw ka luluwa, di ka tatanggapin sa langit. Mas lalo sa impyerno kasi yun ang aking kuta. At bago ka pumasok, magbayad sa'kin ng upa. Mga anak ng puta sa kultura isusuka. Walang yaang gusto nyo, ganyan ang ligaw ng bituka. Kamatayan ng parusa sa kalaban ipapato. Sige bibigyan kita isang segundong ultimatum. Sa pagbulwak ng tinig na ang dulot pagkilabot. Ginugulaw ng takot bawat dibdib kapag inabot. Hinuhugot pababa bawat kaluluwa'y inagaw. Mamamatay ka na pag letra ko sa'yo'y dumalaw. Sino dito ang halimaw sa aking kasumalamin? Bawat talatay may krimen, ako brutal na sana rin. Titiral lala sa pen, luluhod ka sa buko. Lalangoy ka sa apoy hanggat malunod ka't masunog. Iuukit sa puntod, sa pagsugod ng biglaan. Dadaling ka sa impyerno, dun ang pusod ng digmaan. Bawat ulo'y pupugutan, yun aking patakaran. Ang mahina sa baba, buhay kong babalatan. Di napatay ng dahan-dahan at ayokong mabilis. Pagduro sa akhira, kaya dapat magtiis. Kamatayan ang ginhawa, di ko agad ipapatong. Ako ang pupukpok sa huling pako ng kabao. Hawak na kita sa leeg, ang galaw mo'y kalkulado. Nagtagpo sa mikropono, dilubyong nagkulabo. Wala na seremonyas, takina biglang naghalo. Bubunggo ka sa amin, baka ika'y biglang maglaho. Sa demonyo barumbado, ang daanan ay wasak. You wanna see a real devil fuck? I got it in my back. What's up motherfucker? Lagay mo'y alanganin, commit suicide kesa kami ay kalaban. Yeah, I'll make it easy para madaling makuha to. Ako'y katunggaling kaya tumapak dyan sa kuta mo. Pumipitik ang duda mo, ang isip ko ay lakbayin. Aking tugma ay mapangis, baka bigla ka sakmalin. Baka ikaw ay samain at di ka na makalabas. Tuluyang maligaw, dapat pa bang lagyan to ng lakas? Relax, dinahinay, di na kailangan magwala. Bumubutas ang bawat pitik ng aking kataga. Malubha magtatala ng isang matinding trauma. Palakpak ang masigabo, pataw sa akin ng corona. Binhi
dapuan ng dura kung mas lumako. Ang tula ko na tumakot sa libong utak malagsak. Mga letrang sinabomba sa iyong utak pabagsak. Sa sahig lumalagpak at patay na hinahakot. Kilabutang kakitubad, wag nang tangkaing umabot. Hanggang dyan ka na lang, dito mawawala ng malay. Ginamit ko mikropono na pangbakbak ng anay. Sa kultura gaya mo, walang karapatang mabuhay. Manatili ka man dito, magmimistulang kang gulay. At hindi lang ahandusay sa itinak ng batas. Kamatayan sa kalaban ng parang-patong panagtas. Nasa na ang aking puso, kala ko dinayan uso. Ginawang bato, naging triple ang pagiging tuso. Takot matuto, patayin ang tugtog. Ayoko pang kilig, ang gusto ko yung panguntog. Sa pader ng matauhang kaharapang ginagago. Mahal mo yung tao pero di kayang magpalit ng bago. Manloloko, ang binigyan mo ng oras. Isa-isang palulunok, ang tinik ng bawat rosa. Sa ganyan sitwasyon, isang romantikong gabi ang aking ihahanda habang ang buwan ay kay laki. At habang magkatabi, may tatansik kulay pula. Sabay bigas ng malagim na naisulat kong tula. Suot itim na Amerikana, magtutulos ng kandila. Uulanan ng luha, bubuhos ng walang tila. Kahit Pebrero at Nobyembre, hindi pwedeng magsabay. Pero araw ng mga puso, magiging araw ng patay. Pagambal ko ay rap, and I'm a microphone son. All my rhymes and my verses is more fatal than gun. Pinapatay ko ang kalaban every time I spit in hardcore. Alam mo, nagbibiro ako, that's what you think I'm rap for. Tubiro, tinaro, ito ang makabagong gera. Matamis ang higante kaysa respeto at sa pera. Hindi masisigura, mas lalo kung bumait. Mga sungay na pinutol ko, sa akin ko kinabit. Panawagin na sunog, gawing impyerno bawat bara. All the monsters fully grown sa hot cell in Santa Clara. Pinatigas pa ang letra, bibig mo gagawin kong puwerta. Sa isang maling buka, mamumumog ka na regla. Huwag kang bibitaw nang hindi mo akda. Kung ayaw mo sa aming awitin, ikaw ang paksa. Huwag kang sisigaw kung hindi pa handa. Mga rebelde pulaan, ang sayo ay pupuksa. Isang pa nga ang bayo, titimplahin ko lang ang lyrics. Instrumentong pampuksa, tinuring ko ang bawat titik na nilalabas ng labi. Isip ko ang siyang yumari, nilikha ko tong tula upang sa utak mo humate. At kung malabit bumate na di pa ganong kahusay, huwag ka muna mag-angas, wala ka panting kadlakulay. Oo, ang galing, sinabi ko yan ang impunto. Pero di ka nag-isip, hindi ka ba naiinsulto? Hanggang ngayon, let tribal dado tumayo at magtungkol. Pakinggan mo, bigat at hangin ang tulang pinagbuklod ng sarili kong idea na aking minaniobra. Hahangaan lang kita kung bibitaw sariling obra. Sa sapat man o susobra, iharap mo ang muka. Mananatili ka lang sisiw, puputulan ng tuka. Ika'y mapupuksa kung hawak peking liriko. Blood, hindi ko na kailangan kumpara sarili ko. Hot Solid Records.